natin. Kumukulo na. Dito. Ayan. Sarap na yung gulay na sampol. Pwede ko kasi yung gagawin. Ayan po for today's video. Luto tayo ng ginataan na tilapia. Yun. May kamatis. Sarap niyan. Ulam. Ulam na panggabihan. Ganun. Nagbabaw.
Paano? Anong menu natin? Wala siyang gulay. Tansya lang yung asin. Lagyan natin siya ng mga sangkap na. Ganun pagluto ng yung ano, yung iba kasi yung luto ng pikidilyo may palaman. Ito, parang pikidilyo rin siya na style gaso. Hindi na siya inilagay yung palaman. Kumbaga nasa labas na lang yung palaman niya. Yan na po. Mga sinaing. Ayan, lagyan pa natin siya ng santol. Kinayod na santol. Lagyan natin yung santol. Gulay na santol. Sarap ng ulam. Saan na natin? Kasi kumukulo na. Yung tsura, sarap nito. Ayan, update tayo dito sa ano, sinaing. Ayun, halos magkasabayan. Ang paluto na rin to. Nagugutom na ako. Ayan po, buksan na natin yung niluluto ko. At sigurado luto na to. Update. Ayan. Sarap ng gulay na santol. Yan, pwede po kasi yan ilagay. Gulay na santol sa
ginataang tilapia. Ito po yung binili ko kahapon na tilapia. Mayroon pa dun sa rep namin. Kainan na. Ano po, patayin na natin. Kaya ko lang pala. Kasi ko lang naman papatay. At yan po, ako nakaluto na ako dyan sa loob. Bali, kakain na ako. At yan sila, magpo-food trip ng manok. Yung mga alaga ko na manok. Yan, gagatong na sila. Amoy! Amo! Food trip ng manok. Mga alaga ko na pwede pang katayin. Sayang kasi, ganun din, nagkakamatay na abang ano pa, katayin na yan. At ayan, kainan na. Hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat po sa panonood nyo. At yun, parang Jason TV. At sana po, yun, sana, mahinto na muna yung ulan kasi kawawa naman yung mga nasa, ng baha. Grabe yung baha na nakikita ko sa TV. Yun sa Facebook, kawawa naman sila. Halos abot na yung bubong at sana ingat po yung mga tao na nakatira dyan sa mga lugar na binabaha ngayon. At dito sa Bicol, medyo wala ng ulan. Ayan po, ingat po tayo palagi, lalo sa saan yung lugar. Daming lugar kasing binabaha. Yun, ingat po tayo palagi. Yun, bye-bye!